Tuloy natin ang paggawa ng map composition sa QGIS. Ngayon na naman ay nasa pangatlo na tayo. How to add map elements gaya ng title, legend, scale bar, metadata, and others. Balik tayo sa QGIS. I-open natin yung layout manager para mabalikan natin yung nakasave na map composition kanina. So, eto siya ngayon. I-click, bago kayo mag-add ng item properties or elements ay siguraduhin nyo na naka-click. Yan, naka-select ang map 1 or ang ating main map. Kasi lahat ng gagawin nating map elements dapat ay associated with this main map or child element niya. Kagaya ng scale bar. So, nakaselect ito dapat pag mag-add tayo ng scale bar. Parang scale bar nito ay para dito sa map na yan. Kasi posibleng maraming map dito na magkakaiba ang scale nila. So, unang i-add natin ay ito. Scale bar. Yan, nakita natin. May dalawang scale lang siya. So, dahil nakaselect ang scale bar ay magbabago ang item properties. Baguhin natin ang number of segments niya. Sa right ay 1, 2. So, gawin natin 50 kilometers. Sa left naman, pwede na magdagdag. 1, 2. So, yun. Every 5 kilometers yung scale niya dito sa left. 5, 10. And sa right ay every 10 kilometers. Click natin ulit siya. Pwede nating baguhin pa siya. So, ngayon ay nasa 2 and 5. So, 10 ang units niya. Pwede natin gawing 20. Tingnan natin anong mangyari kung gawin natin 20 ito. Yun, nakita nyo, yung scale ay every 20 kilometers na. Kung balik natin sa 5. Yun, every 5 kilometers yung scale bar. Parang maganda yung 20, kaya balik natin sa 20. Yan. So, mukhang okay na. Mula dito hanggang dito ay 20, 20 hanggang 100 kilometers. Pero dito ay 10 and 10, so 20 kilometers. So, kung titingnan nyo, ang width ng Isabela ay approximately ang width ng Isabela from east to west ay approximately 120 kilometers. Malaki ang Isabela. So, based sa horizontal scale niya. So, yun ang gamit ito, pang measure ng distance within this, para ma-estimate mo kung gaano kalayo ang mga tinitingnan mo na location sa mapa. So, yan ang scale bar. Ngayon, magdagdag naman tayo ng title element. Dito natin ilagay ang title. Ang lalagay natin ay Municipal Map of Isabela. At palakihin natin ang font. Gawin natin 35. Tama kaya? Font. 35. Municipal Map of Isabela. Lakihan pa natin. 40 na siya ngayon. Municipal Map of Isabela. Isabela Province yan. So, medyo malaki siya. Likitan natin. So, trial and error lang ito hanggang sa makuha natin yung desired na appearance niya or size niya. Again, bago tayo magdagdag naman tayo ng legend. Again, bago tayo magdagdag ay i-click muna natin itong map layer na yan to make sure na yung legend na dadagdag natin ay associated with this map. Add legend. Ayan. So, sobrang dami pa niyan. Mamaya natin ayusin. Ang sunod na gawin natin ay magdagdag tayo ng map inset. Kaya lang, bago tayo magdagdag ng inset or mag-modify sa mapa, ay make sure na nakalock itong layers na to. So, click natin ang map na ito at lock layers natin at lock ang styles. Ngayon, pwede na nating baguhin ang ating project without worry na magbabago yung map composition natin na ginawa kanina.
Ngayon ay gusto kong tanggalin yung municipal map ng Isabela. So kita natin ang country boundary. Instead ay ilalagay ko ang PhilAdmin 2 or provincial map of the Philippines. No? Then lagyan ko ng label. Single label. Name 1. Apply. Ayun. Medyo masyadong malaki yung font niya. No? Text. Font size. Ang font size ay 30. Gawin kong 20. At may buffer din. Okay? Yan. So, meron na tayong provincial map of the Philippines. Balik tayo sa map composition. So, pag hindi natin nilock ito sana kanina ay nagbago na ito. Ito na ang makikita mo sa map composition na ito, sa map layer na to. So, ngayon, pwede na tayong mag-add ng additional map. Para sa ating inset. Yan. Yan ang inset map natin. Medyo hindi siya kanais-nais tingnan, kaya baguhin natin siya dito. Dito kasi ang font niya masyadong malalaki. Try natin ang 15. At yung symbology niya masyadong mataba for this very small map. So yung simple line ay gawin natin anong width niya. Ang width niya ngayon ay 1.5. Ito. Ang stroke width niya ay litan natin ng konti. At yun ay palitin din natin. Yan. Apply. So, it looks a little better. Balik tayo sa print composition. Yan. I-draw. Click natin yung draw map. Yan, update na siya. So, meron tayong inset map. Ngayon, kung magdadagdag tayo ng grid dito, which is okay lang, no? Kanina nagdagdag tayo ng grid dito. Ito ay magdagdag din tayo ng grids. So, add grids. No? Plus, modify. Solid na lang. Gawin natin 5 degrees ang interval. Masyado malaki. Gawin natin 2.5. Yan, pwede na. So, yun lang ang grid natin. And draw coordinates. Degrees. Decimal degrees minutes. Yan. Tanggalin din natin ng decimal places. 0. And yung left and right must be vertical ascending. Yan. Right, vertical, ascending. Yan. So, yan ang map elements natin. Maya natin i-edit yung appearance nito. Pero sa ngayon ay maglagay muna tayo ng additional text para sa ating metadata. So, ang metadata natin ay lagay natin ang reference. No? Political boundaries ay galing sa gadm.org. Then, lagay ko rin dito ang prepared by. No? Me. And the date today is 28 January 2026. Yan. So, for now, nandun na ang karamihan ng elements natin. Later, i-enhance natin yung mga iba pang map
elements niya. But this section just shows how to add the basic map elements. Dagdagan nyo pa later ng marami pang iba pang mga elements na kailangan. But for now, ito lang muna ang goal natin, mag-add ng map elements without making it visual enhancing.